Jaycee, gusto kong ipaalam sa inyo na 1,000 subscriber na tayo, guys! Salamat sa inyo. At sa mga tumulong sa akin, sa mga hindi pa po subscribe, i-like nyo na po ang aking YouTube channel. At huwag nyo nang kalimutan i-hit ang notification bell para po updated kayo sa lahat ng aking video ilalabas, guys. Maraming salamat sa inyo. At gusto ko po pasalamatan lahat ng aking